everyone and welcome back ulit sa ating channel. And for today's video guys, is share ko naman sa inyo yung aking ginagamit na toner all year round. Or kaya ipagkukumpara ko yung aking dating toner tsaka yung toner na ginagamit ko ngayon. So ayan, syempre guys, if you are new to my channel, please do subscribe. And of course, huwag mong kakalimutan na i-like itong video na to and i-all mo ang notification bell para notified ka sa future videos. So ayun guys, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa and let's get started. So, medyo naantala yung aking pag-video kasi yung kapatid ko, emerot ganyan. Kasi nakaramdam daw siya ng pag-uga sa kanyang higaan. Sabi ko, baka minumulto lang siya sis. Pero joke lang kasi nagkaroon ng konting paglindol dito sa amin. So, ayun. So, yun na nga guys. Ang aking tinutukoy ngayon na isa-share sa inyo ang aking toner na ginagamit ko na. Yung toner na ginagamit ko ngayon is itong sa Dickinson's Original Witch Hazel for Perfecting Toner. Ayan. Ito yung ginagamit ko nitong nagdaang araw guys. So, if hindi nyo pa napapanood yung aking review dito sa toner na to, is ilalagay ko na lang dyan sa icon sa taas. And then, yung akin namang dati pang ginagamit na toner at hanggang ngayon ay ginagamit ko pa rin ay itong sa Dickinson's Original Witch Hazel Tone. Ay, ano? Bakit yun yung sinabi ko? Hindi, ang laman kasi nito guys is yung ACV or Apple Cider Vinegar or Brog na may pinaghalong, yun nga, Apple Cider Vinegar at saka water. Ayan. Ay, Diyos ko yung aking kukawit lang. So, yan guys, yung makikita ninyo diyan na toner. Yun. Kaunti na siya guys kasi inubos ko na lang yan at i-refill ko na lang ulit siya after. So guys, medyo konting description lang tayo about the product or the ACV or the apple cider vinegar. Apple cider vinegar or cider vinegar is a vinegar made from fermented apple juice. It is made by crushing apples then squeezing out the juice. The pH of apple cider vinegar is about 2 to 3 which is considered mildly acidic. And while naman guys, sa witch hazel is most often applied to the skin and scalp, witch hazel is widely known for its ability to ease inflammation and soothe sensitive skin. It can also be added to herbal teas and ingested orally in small amounts as a natural treatment for other conditions. The pH of witch hazel usually ranges from about 3.5 to 4.5 which is slightly acidic. So, yun guys, yung konting description lang about sa witch hazel toner na sasabihin ko sa inyo at sa apple cider vinegar na aking ginagamit din as my toner. So, guys, lahat ng ito is based lang sa aking experience at saka parehas ko guys ginamit itong product na to. Yun nga lang guys, ito talagang si witch hazel, sobrang tagal ko na itong ginamit actually. So, mga siguro mga year 2015 to 2017 until nag-switch ako dito sa ginawa ko ngang DIY na toner which is the apple cider vinegar at saka yung water lang. So guys, bakit ako gumawa ng isang parang ang tawag dito, comparison video about these two toners kasi guys, ito lang talaga yung toners na as in is pinagkatiwalaan ko sa aking face from before and until now. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo and if ever meron kayong mga thoughts about toners guys na good for acne, oily at saka sensitive skin, alam niyo naman na ganun yung type ng aking balat at or ng aking skin. So yan, makikita niyo naman dyan sa aking baba dyan, ayan oh, medyo meron akong breakout ngayon kahit tapos na yung aking monthly period, hindi ko alam kung bakit. So syempre guys, bago tayo magsimula is dito muna ako mag-focus or uunahin natin is itong sa apple cider vinegar, yung kanyang mga pros and cons para 'di ba mapag-ano natin. So uunahin ko muna guys yung pros nitong apple cider vinegar. Unang pros ng apple cider vinegar is walang ibang halong chemical. So we all know naman guys na apple cider vinegar is supernatural lamang yan. As in, makikita mo naman yung sa bote kapag binili ninyo sa supermarket, sa groceries, or kahit nasaan naman na pwedeng available sa inyo guys, ganyan. Alam ko meron din siya nagbebentang online, diga, dahil not all groceries naman around the world, around the supermarkets here in the Philippines is available siya gayon. So yan, and then sunod naman guys na na-experience ko or pros about this apple cider vinegar is nakakawala siya ng pimples. Yun nga lang sa una is magkakaroon ka ng tinatawag na purging. Sa akin guys nangyari yan. As in, yung sasabi kasi guys na purging is iba sa pagbe-breakout. Yung purging is halimbawa nagkakaroon ka ng pimples ganyan suddenly dun sa mga areas na talagang pinipimples ka. Halimbawa, pinipimples ka talaga mismo sa iyong
forehead, cheeks, ganyan. So, yun yung purging. Parang, doon sa area na yun, mas pinalalabas pa niya yung iyong mga pimples, ganyan, nililinis niya. Samantalang yung breakout naman, guys, is once na magkaroon ka ng pimples sa hindi mo inaasahang part ng iyong face, halimbawa, hindi ka naman talaga tinatagayhawa sa iyong nose, sa iyong chin, sa side ng iyong face, ganyan, pero biglang naglabasan yun. Yun yung tinatawag nag-breakout, at saka tinatawag din yung breakout kapag, ano man tawag doon, hindi ka gumagaling dun sa mga products na ginagamit mo over time. And then next naman guys na pros about this product is okay siya for acne and oily skin. So even though guys, sa aking acne talaga, nasabi ko naman sa inyo, di ka na super duper acne prone talaga ako, gayaan. Kaya minsan talaga naghahanap pa rin ako ng product na talagang makakapagpaalis, and which is sa akin guys, talagang hormonal na siya, at saka nasa genes talaga namin yung medyo taghawatin kami, gayaan. Kaya hindi na may iwasan, pero at least while using this apple cider vinegar is nawawala naman niya yung aking mga pimples. Next naman is nakaka-exfoliate siya, at saka nakaka-soft siya ng skin. As in guys, what I mean when it comes to exfoliate is napansin ko talaga sa kanya every time na magpupunas ng cotton ball na merong apple cider vinegar. Nakikita ko may mga dead skin ganyan or libag-libag ganyan sa mga face core. Kaya nadadala niya yung mga dry skin sa aking face. Kaya kapag hinipo mo siya ganyan, ang feeling mo talaga sobrang smooth at saka sobrang soft ng skin sa area na yon. Next naman is pwede rin siyang gawing mask guys. So sa akin, if ever na gusto nyo mag-DIY ng face mask using the apple cider vinegar, make sure lang na mas madami ang tubig kaysa sa apple cider vinegar. So yun, lagay nyo lang yun, paghaluin nyo lang siyang dalawa, tapos ako guys is sa tissue lang. So, yung ginugupit-gupit ko lang yung tissue na nag-according sa size ng face ko. Or kaya kapag yung tissue yung square lang, kahit yung bath tissue lang. Yun bang tawag doon? Yung CR tissue, gastan din yun. So, yun, ilalagay nyo sa areas ng inyong cheek, sa inyong chin, at saka sa inyong chin, sa inyong forehead, at saka sa inyong chin. And syempre, matagal din ma-expired itong apple cider vinegar guys. Kasi syempre all natural yan. So, as far as I know naman guys, walang nakalagay na expiration date dun sa bote ng binili kong apple cider vinegar. If ever naman guys meron, is ilalagay ko na lang dito kung meron nga ba o wala, para share na share tayo dyan. Then next naman guys sa pros niya is hindi siya drying sa skin, as in like, alam mo yon, 'di ba, kapag kayo ay nagpaghilamos, ganyan ang inyong skin, mafi-feel mo talagang squishy feeling yung skin mo, or kaya may very tight feeling. So, and then next naman guys is sobrang tipid niyang gamitin, as in like sobrang tipid sis. At dahil nga ng etong ganto guys kalaki, ayan, eto kalahati lang niya na nilalagay ko. Pero halos umaabot to sa akin ng mga 3 months or 4 months bago ko siya maubos. At saka mas marami pa rin siyang uses, as in hindi lang siya sa face, like sa overall body. Pag kayo ay gusto nyo mag-diet, yan, ine-incorporate din to sa mga nagda-diet. The next naman guys na ating pros is about the witch hazel. Ayan. Ito naman yung pros ng witch hazel. If ever na meron kayong witch hazel, ganyan, or nagbabalak kayo, ito naman yung kanyang pros about this product. So, okay siya guys for pores. As in, like, napansin ko yung mga pores ko din sa aking part ng, ng area ng aking face is medyo lumiit, ganyan. Over time naman guys, if dire-diretso yung paggamit ng toner na to. Next naman guys is hindi siya mabaho, hindi rin siya mahapde, at saka nakakatanggal siya ng whiteheads at saka blackheads. Tapos sa akin guys, matagal din itong mag-expired. Kaso nga lang binili ko to sa seller sa Shopee. And then syempre tinanong ko doon na kung kailan na expiration. Sinabi naman niya is upon opening is 1 year, pero kapag hindi pa siya na-open is 2 years. And then next naman guys is magamit mo to as your face mist, kasi nga hindi naman siya ganun kaamoy. Like, siguro if first timer kayo guys gagamit to, medyo maamoy nyo na para siyang may pagka-alcohol content or medyo may pagka-amoy alak. Ganun kasi guys yung amoy niya. Pero over time naman naaalis naman siya. Pero nga lang maganda dito is may toner ka na, may face mist ka pa. Then next naman guys is non-drying din siya. Kahit na meron siyang alcohol content, ganyan. Non-drying siya guys nung na-try ko siya sa aking face. And then last naman guys is mas mapibili rin siya ng maliliit na toner or kaya mga tingi-tingi sa Shopee, ganyan. At saka yun, may mabibilhan din naman kayo sa healthy options na maliit nito or kaya full size nito. So yun na nga guys, ang pros ng both toners na ito ng ACV at saka ng witch hazel. So din naman tayo guys sa cons ng ACV muna. So unang-una guys na cons ng ACV is wala siyang effect sa pores. As in, kung itatanong nyo,
kung may effect ba siya sa pores, wala. As in, for me guys, sa pimples ko lang siya nag-work. And then, hindi rin siya nag-effect sa aking whiteheads at saka blackheads. Tapos, mahapdi rin siya guys when it comes to open acne, ganyan. Or kaya if ever meron kayong open wounds sa inyong face, ganyan. So, yun, medyo mahapdi siya. And of course, guys, hindi ko siya may i-recommend as face mist kasi sobrang asim niya at saka sa iba siguro is mababahuan talaga kayo. So, syempre, as, diba, kung gusto niyo maging face mist maasim, diba, parang hindi naman yun kaaya-aya. And then, next naman, guys, is yung cons ng Witch Hazel Toner. So, ito, guys, is really based on my experience lang. Wala akong kahit na anong tawag dito, wala akong kahit anong particular na parang tinanong ganyan kung ito ba okay sa kanila. So guys, ito is based lang sa aking experience. So, depende yan sa ating skin type. If ever na hiyang sa'yo, good for you. And if ever na hindi hiyang sa'yo, sad for you. So, ito na nga guys yung cons ng Witch Hazel. Ang una-una guys is nagka-pimples ako dito or kaya mga tiny bumps. As in, if ever guys hindi nyo pa napapanood yung review ko about dito, so yun, isa yun talaga sa mga naging cons sa akin nito. Even though nasabi ko na sa inyo, diga, na yung mga year 2015 to 2017 talaga, ginagamit ko to, okay naman siya sa akin without. Pero ngayon guys, na ginamit ko siya ulit this year, hindi ko alam kung bakit hindi na ako nahiyang dini at nagkaroon talaga ako ng tagihawat or small bumps dito sa area ng aking chin at saka sa area dito ng aking cheeks, ganyan. So, hindi ko alam kung bakit talaga nag-trigger ganyan ang aking skin. Next naman guys is sa healthy options lang siya may bibili. Wala nito guys sa mga Watsons, wala din ito sa mga groceries, gayaan. If ever guys na bibili kayo, yun nga, kung malalapit sa inyo mga healthy options or may mga seller sa Shopee, ganyan, kung gusto nyo naman na mag-take ng risk, ganyan. Kasi minsan sa mga Shopee, mga accidental, alam mo yun, due to delivery, ganyan, ng mga courier, so yung mga nababasag yung takip, ganyan, hindi naiiwasan ng mga pangyayari doon sa bote, pangyayari sa bote. Yes, mga incident na ganyan sa mga package nila or kaya sa mga items nila. And then lastly guys is yung cons nito is yung price niya. If ever na mamahalan kayo, kasi guys ang price nito is nasa 300 plus pesos. Kasi sa akin guys, mura na yun kasi nasa 500 ml siya. If ever nahiyang kayo, as in super masusulit nyo talaga to. Kasi noon nung ginagamit ko to sa akin, mga 2015 to 2017, as in like mga whole year round, ginagamit ko pa din siya. Hindi pa rin siya naubos. Tapos everyday ko siya nagagamit. So yun, depende guys, hindi ko alam kung may cons to. Pero para sa iba, baka maging cons siya. Then lastly naman guys, na cons niya is baka hindi magustuhan ito ng mga first timer or kaya sa mga taong medyo sensitive when it comes to alcohol, scent, ganyan. Kasi medyo ganun yung amoy niya. Hindi siya tunay na alcohol like yung mga isopropyl alcohol. Hindi naman ganun guys yung mismong amoy niya. Basta hindi ko rin maintindihan yung amoy niya kung may pagkaamoy alak, na may pagkaamoy alcohol. Yun, ganun lang guys yung madi-describe ko about sa amoy nitong Witch Hazel na to. So yun lang mga kalay ang aking mga toners na ginagamit sa ngayon. So ayan, so na-share ko lang sa inyo guys if ever. So kung kayo guys is fan or kung kayo ay mga nagamit na nitong klaseng toners na to, so make sure na mag-comment na kayo sa baba kung alin ba ang hiyang sa inyong mga toners. Hindi lang naman ito guys yung mga toners all over the world, as in alam ko na may mga iba pa kayong toners. So share nyo lang sa baba or sa comment box section. So guys, please be sure na mag-subscribe na sa aking channel and i-like itong video na to. I-click mo rin yung notification bell at i-all mo yun para notify ka sa aking future videos. See you lang guys and see you on my next one. Bye!